Good morning mga kawinsi. Dito na naman tayo. Punta ako dun sa baba. Dun. Tingnan lang ako kung may pili. Kung may pili. Kung may pili. Para pag uwi may manadala. Ayan, puro nanog. Damo. Puro na damo mga kawinski. Tataas na ng nyog. So ayan, dito ako sa ano. So dati mga kawinski, dito ganito ka masukal. Ay wala. Kakaunti lang bunga. Taas niya no. Pili. Yan. Yung puno konti lang ang bunga. So tatay tayo ng sapa. May tubig pa yung sapa. Yan So may mga isda din dito mga kawinski. Ulok ang tawag sa amin, ulok sa hito. May buyod. Ang hipon guys sa amin dito sa amin buyod. So yan. Ito yung tubig. Titingin tayo dun sa dulo kung mayroong bunga. Yung mga pili dun. Mga kawayan dito iba. Santol wala rin bunga Mayroon ditong bunga yung kutmon. Ayan maliliit. Grabe na, masukal na. Masukal na. Ang daanan. Tapos ito. God. Ay. Grabe, masukal mga kawinsi. So hindi ata tayo makakapaggalak ngayon. Ayan Grabe, masukal na. Putik Napaka raming mga kawinski. Damo na, hindi na siya malinis. At yung bundok dito puro kahoy. Tagal-tagal ko ba naman hindi nakauwi. Yun, mga pili dito, tingnan natin. Titingnan natin. Malas yung uwi ko ngayon walang bunga. Walang bunga ang pili, pati yung baligang, tawag yung baligang, yung parang duwa siya. Ayan siya yung puno na yan
ko. Walang bunga mga Kawinski. Paano tayo nito? Wala tayong madadalang pili. Yan, daming anahaw dyan oh, mga Kawinski. Diyan kami nakuha ng anahaw pag pangbubong dati sa amin. Walang kabunga-bunga pili. My goodness. Dahil po wala naman bunga. Ano pa, wala pang laman. Wala pang laman. Pati yung mga santol, yung star apple, walang bunga ngayon. Malas yung ano. Ano, star apple oh. Tawag sa amin yan, kayumito. Tapos yung santol. Ayun, wala rin bunga. Anong nangyari? Tayo mga Kawinski sa bundok na aming pinapaliparan ng saranggula. Ha? Oh, alas 6 pa lang guys. Grabe. So dati dito kami nagpapalipad ng saranggula mga Kawinski. Yan. Oh, gagamba. Camel yun oh. Camel 2. Kahit bayabas, walang bunga yung mangga. Walang bunga yung mangga. Walang bunga yung mga bayabas din. Oh. Bakit ako dito kami mga Kawinski dati nagpapalipad ng saranggula. Yan. Itong bundok na to. Ito. Makikita nyo mga Kawinski, puro yan nyug. So yan, doon ang bahay namin. Doon ako kanina galing. Yan mo mga Kawinski, wala, ang sukal na. Ayun dati yan. Bundok na yan, puro ano yan, malinis yan, hindi yan ganyan no. Yan, masukal na. Ito na lang malinis. Ito na lang. So dati dito kami naglalaro. Naglalaro kami padaos-dusan ng ano. Yung ano palapa ng nyug. Grabe. So ayan, pababa na ako mga Kawinski. Uwi na ako. Wala yung pakain natin, hindi natin makuha. Hindi natin makuha. Walang bunga. Walang bunga. Yan, masukal na oh. Dito la dati, linis nito. Yan, mga kayo na mula yan. Linis yan. No, sukal na dito da. Tulad dating linis ito. Uy, dulas. Oh no. Dulas. So ayan, wala akong kasama mga Kawinski, ako lang. Uy. Dulas itong ano, Bermuda. So ayan mga Kawinski, dito po yung bahay namin dati. Yan. Dito yung bahay namin dati. Yung unang-una pa, maliit pa daw ako. Dito yung bahay namin. Tapos yung isa dun. Yung baba na yung isa. Yung bago kami lumipat dun sa kabila. Paano yan mga Kawinski? 0 tayo, 0. Walang pili. Walang pili. Puro na lang damo, kahoy, nanahaw, mahogani. Karamihan dito mga Kawinski, mahogani. Karamihan dito mahogani. Nandito ako sa makahoy ngayon.
bira naman dito ang ahas, pero dati pag nagkukupra kami, laga ko na nalalagdagan ng ahas galing sa puno ng nyog. Daming puno dito ng prutas. Ngayon lang ata walang bunga. Ano, santol, walang bunga oh. Walang kabunga-bunga. Pabalik na tayo mga Kaminski. Balik na tayo, balik. So birthday nga ng kapatid ko. Babae, hindi alam kung tuloy swimming. Bala na. Ayan, pabalik na ako. Dito ako kanina galing sa dito ako dumaan kanina. Wala na yung asong kasama ko. Walang kabunga-bunga. Yan. Mga Kaminski, alinaw ng tubig oh. Alinaw ng tubig. No. Linaw no. Ayan oh. Ito kami nakuha ng dati. Nakuha ng isda. Pag sa gabi nangingilaw. Minsan isang timba yung nakuha namin ng isda. Ngayon niwan ko lang kung may isda pa tong sapa na to. Dati ito malalim to. Malalim to. Malinaw ng tubig, di ba? Yan. Oh, manyog. Manyog. Ano siya? Teka yun. Manyog tayo mga Kaminski. Manyog. Sa dati mga Kaminski, dito kami naglalaba. Oh. Ano? Dati dito kami naglalaba. Nung malinis pa tong sapa na to, ngayon puro na dumi, daon-daon. Diba? Ay, naku. Ganto dito mga Kaminski sa probinsya namin. May nakita kami nyog. Kukunin namin kasi panggata. Ano, nilagyan ng nyog dito oh. Hindi tulad sa Manila, ang liliit. Tapos mahal pa. Ito libre. Ganap-ganap ka lang sa sapa. O sa kaisan. Puro naman nyog dito eh. Ya, tara na. So ayan mga Kaminski, nakadala akong nyog. Dahan-dahan lang kasi dulas yung bato. Wala na kasi nadaan. Oh. Yun oh. Puro na kawayanan. Ang tawag dito sa amin guys, itong kawayan na to, kabuluan. Oo, hindi naman to kasi yung kawayan na ano. Ha? Akit na tayo, puro damo. Sabi. Wala na kasing kalabaw. Dati mayroon kaming kalabaw, sinuli na. Tapos yung sa bininta.
Grabe. Sukan. Uy, aray ko. Ginagawa mo. Utang ina. Aray. Ah. Biset. Ang dali ako yan, oh. Dulas. Dami kasi ano pa. Amog. Sakit ah. Muntik na. Muntik na mapawasala ang bagsak. Yung bunga, oh. Bunga. Dulas nitong sinilas ko. So ayan, dito na ulit ako sa bahay. My God. Grabe. Puro na ano, oh. Damo. Dito la dati. Yung waiting shed. Waiting shed dyan. Nandun yung bahay namin. Tapos yun yung parking ng motor. Bahay din ng kapatid ko. Diretso. Kubo lang. Dati dyan yung bahay ko. Kaya lang nagbagyo. Nawala. Flash down. So abang-abangan nyo mga kamins ko yung aking susunod na gawing video. So maraming salamat. Bye bye muna.